ate naman, kumakasigaw parang walang bukas. Si Mama, nasaan? Parang lumabas ata kanina, di ko sure eh. Ay, ganun ba? Bakit ate, ano ba yun? May good news kasi ako. Ano? Anong good news ang kailangan kong malaman, ha, anak? Oh, naghihintay ako. Ano ba yung sasabihin mo? Nasa labas pa lang ako, dinig ko na yung sigaw mo. Kasi po, Ma. Tanggap na po ako sa trabaho! Talaga ate? Ay, Diyos ko. Dun sa accounting firm, yung in-applyan mo? Oo, dun nga. Makakapagsimula na ako bukas! Wow, di may panglibre ka na sa akin ate. Oo naman! Kahit ano pang gusto mong pagkain, bibilhin natin yan! Yan ang ate ko. Sarap talaga ng libre. Naku, anak, congratulations sa'yo. Salamat po, Ma. Akala ko po talaga hindi na ako matatawagan ulit dahil madami din akong kasabayan nag-apply. Ang mahalaga ay natanggap ka. Natutuwa ako makakatulong ka na sa mga gastusin dito sa bahay, anak. Oo nga po, Ma. Hindi na tayo mamumroblema ng mga bayarin dahil kaya ko nang sagutin yun. Ay, naku, salamat naman sa Diyos kung ganon, anak. Basta, anak, ha? Ma? Ikaw nang bahala sa mga kapatid mo. Alam mo naman, hirap din ang stepdad mo, lalo pat 5 pa sa mga kapatid mo ang nag-aaral. Sige po, Ma. Ako na pong bahala sa pag-aaral nila. Ate! Oh, Josel, nakauwi ka na pala. Opo, Ma. Araw din po kasi ng sahod. Ano po? Tuwing abente pa lang ang sahod nyo. Opo. Ito po, Ma. Ano to? Sa inyo po. Unang sahod ko. Wow! Pengi naman ako. Uy, ano ka ba? Si Mama na muna. Ayan po, Ma. Buong sahod ko po yan this cut off. Talaga ba? Naku, nakakatuwa ka naman, anak. May pambili na ako ng mga gamit dito sa bahay. May gusto rin kasi akong bilhin, yung stainless na lalagyan ng mga plato. Sakto! Mabibili nyo na po yung gusto nyo, Ma. Ay, naku. Maraming salamat talaga, anak. Mabuti na lang at may trabaho ka na. Makakahingi na ako sa'yo. Magsabi lang po kayo at susubukan ko pong mabili yun. Naku, ano kayo mga bibilhin ko dito? Ate, pengi naman. May gusto din akong bilhin sa online. Ikaw talaga. Porke may pasok si Kate at hindi makahingi, sinasamantala mo naman. Ito, 500. Okay na siguro yan. Dagdagan mo naman ate. Nakasahod ka naman eh. Pang isang damit lang to. Mautak ka talaga. Siyempre naman ate. Dear love, ako si Josel, 25 years old. Bilang isang anak, masayang makapagbigay sa iyong pamilya. Lalo na kung alam mong may patutunguhan ang bawat sentimo na natatanggap nila. Bukod sa sahod ko, ay nagbibigay din ako ng extra sa mga kapatid ko at kay Mama. Para kasi sa akin, wala nang hihigit pa sa kasiyahang nakikita ko sa mga mata ni Mama, lalo na sa tuwing malapit na ang sahod. Bigay kong bigay. Minsan pa nga, napapautang pa ako para lang masunod ang mga luho at gala ng pamilya. Kaya naman siguro nasanay sila. Wala pa yung sahod, pero sila nakapalad na. Nag-aabang na ng pera. Ang bukal sa pusong pagbibigay ay tila naging isang obligasyon na dapat kong gampanan. Nakakatakam naman yung amoy nitong niluluto ko. Beef caldereta. Di na ako makapaghintay tikman. Josel, anak! Ma, nandito po ako sa kusina. Josel, anak, alam mo ba? Bakit po? Ano po yun? Kasi ito na nga. Dumating kasi yung bagong washing machine na galing kina Tessie. Napanalunan daw niya sa raffle. Oo. Washing machine? Ano po meron? Yung automatic ba? Gustong-gusto ko kasi nun, anak. Saktong-sakto. Inalok sa akin ni Tessie. Kaya sayang naman kung tatanggihan ko, di ba? Mahal pa naman yung ganun. Pero mura lang binibenta ni Tessie, anak. Nandun na sa labas, bayaran mo na.
Po? Naku, teka lang ma. Wala naman tayong pinag-usapan na bibili tayo ng bagong washing machine, di ba? At saka, gumagana pa naman yung luma natin dyan. Hindi po ba? Kailan lang yun binili? Oo nga, anak. Pero, gusto ko kasing magkaroon ng automatic. Naiinggit nga ako sa iba kong kumari eh. Paano ba naman sila? Ilalabas na lang yung mga labahin. Ako, kailangan ko pang magbanlaw ng mga damit. Hindi ba mas malaking ginhawa sana kapag automatic, anak? Hindi na ako mahihirapan. Bayaran mo na muna. Ano kasi may... Wala yan sa budget ko. Ay, sige, ganito na lang, anak. Ganito na lang. Yung sasahurin mo ngayong cut-off, pambayad mo na lang sa washing machine, ha? Huwag mo na lang kalimutan yung baon ng mga kapatid mo, ha? Sakto, dahil asingko na naman na. Araw ng sahod, di ba? Po, kanino nyo naman nalaman na sasahod ako ngayon? Aba, syempre kay Devi. Ano ho? Nakita niya kasi yung kontrata mo, di ba? Kaya binasa niya at pinakita niya sa akin. Doon lang namin nalaman na 2 beses sa isang buwan ka pala sumasahod, anak. At hindi mo man lang sinasabi sa amin. Total naman nilihim mo naman na yun sa amin. At once a month ka lang nagbibigay, ibalato mo na sa akin to. Pero kasi ma... Sige naman na, anak. Naghihintay na yung anak ni Tessie sa labas, oh. Bayaran mo na. Ito naman, oh. Anak, nagiging maramot ka, ha? Yun! May sahod na! Uy, talaga? Oo, check mo yung bank account mo. Paano ba yan? Samgyup tayo sa mall. Uy, oo nga. Try natin yung bagong bukas na samgyup dyan. Sabi kasi nila masarap daw doon, tas only pa yung fries at milk tea. Magkano raw dun? $5.99 yata. Tara na, uwi na, Josel, kilos na. Naku, pass na muna ako. Oh, bakit? Short na ako sa budget eh. Ha? Kakasahod mo lang, short ka na agad. Kumain ka naman ng masarap. Hindi yung araw-araw na lang cup noodles yung baon mo. Pasensya na guys. Hindi talaga kaya ng budget. Ang KJ mo naman. Last cut off, umayaw ka rin ah. Ngayon na nga lang ulit oh. Sorry talaga guys. Ay, nako, hindi pwede yan. Okay, sige, ganito na lang. Sasagutin ko muna yung pang-samgyup mo. Basta, kwentuhan mo kami. Deal? Sige. O anong kwento? Bakit ba hindi ka na makasama sa amin tuwing lumalabas kami? May problema ba? Oo nga naman, Josel. Kahit sa pagkain ng lunch, tipid na tipid ka. Ano pa nangyayari sa inyo? Hindi, ano lang. Marami kasing bayarin. Noong nakaraan, nagpabili din ng 2 kong kapatid ng bagong cellphone. Kailangan daw nila sa school. Ay, shala. 2 yung binila ng phone. Oh, iba naman ngayon ah. Isa pa, may incentives tayo kaya medyo malaki ang sahod. Dapat nga monthly tinitreat mo yung sarili mo. Hindi na talaga kaya eh. Gusto ko rin naman pero malabo. Bakit naman, Sel? Pinapaaral ko pa kasi ang 5 kapatid ko. Tapos binibigyan ko rin si mama. Tapos one time, nalaman pa niyang sumasahod ako ng 15 kaya ayun. Nanghihingi na rin kaya wala na talaga akong naiipon. Lahat ng pera ko palabas. Uy, don't tell me buong sahod mo napupunta sa pamilya mo, ha? Parang gano'n na nga. Ay, naku, Sel. Ikaw ang kawawa niyan eh. Tingnan mo nga kami ni Josh, once a month lang kung magbigay. Kaya nga nakakabili pa kami ng mga gusto namin. Pero ikaw, halos di ka na nagtitira para sa sarili mo. Binibigay mo lahat. Masyado mo silang ini-spoil eh. Pamilya ko eh. Alam ko, naiintindihan namin. Pero wag naman bigay ng bigay. Ay naku, Josel. Baguhin mo nga yung ganyang mindset. Huwag mo silang sanayin na every cut-off bibigyan mo sila. Paano ka naman? Kailangan mo rin mabuhay, no? Alam mo, kung magpapatuloy pa yung ganyan, sa huli ikaw din ang mahihirapan. Maniwala ka sa akin. Danas ko yung ganyan. Aba talaga? Patingin nga. Oo, ma. Ito, oh. Di ba ang ganda ng hikaw? Papabili talaga ako nito kay ate. Hoy, ako na muna. Ikaw na nga yung binilhan nung last cut-off eh. Ang daya talaga ni mama. Magtiis ka muna dyan sa hikaw mo.
Ayun, nakauwi na rin yung ate mo. Nako, kanina pa ako hindi makapaghintay. Gusto ko mamasyal sa mall at mamili. O ano, nakapag-withdraw ka na ba, anak? Ate, kain tayo sa buffet. May gusto akong tikman dun eh. Ma, pwede ba tayong mag-usap? Abay, oo naman. Ano ba yun, anak? Yung tayo lang sana, ma. Sige. Devi, iwan mo muna kami ng ate mo, ha? Sige ma. O anak, ano ba yung sasabihin mo? Ma, ano kasi, Ano? baka hindi na ako makapagbigay sa inyo tuwing asingko. Ano? Bakit naman, anak? Ano, ma, ilalaan ko sana yun sa savings ko. Napansin ko kasing wala talaga akong naiipon and isa pa, nakakapagbigay naman ako sa inyo tuwing abente, di ba? Sapat na siguro yun para sa mga gastusin dito at para mabigyan ng baon ng mga kapatid ko. Anong ginagawa mo ng issue ang pagtulong sa amin, anak? Ma, hindi naman po sa ganun. Ano? Diyos ko naman, Josel. Intindihin mo naman ang sitwasyon natin. Ma, iniintindi ko naman po. Ang gusto ko lang po mangyari Ano? Pinagkakait mo sa amin yung konting kaligayahan, ha? Grabe ka naman, anak. Hindi ka ba naaawa sa amin? Sa tito mo, na maging ang sahod mo ay pagdadamot mo pa? Pinag-aral kita, pinakain kita, binihisan kita. Ngayon na lang kami umaasa sa'yo tapos ang pinapalabas mo pa na abusado kami at hindi nakukontento, anak? Ganun ba? Ma, hindi po. Mali po yung iniisip niyo. Hindi yun yung sinasabi mo eh. Grabe ka naman, anak. Maawa ka naman sa mga kapatid mo. Maawa ka sa aking nagluwal sa'yo. Ikaw, nagpapakasarap tapos kami naghihirap. Ganon ba yung gusto mong mangyari? Maawa ka naman. Nakakasama ng loob. Lalabas na nga muna ako. Ma, sandali lang. Ma! Dear love, hanggang ngayon ay patuloy ko pa rin binibigay ang buong sweldo ko kay mama. Hindi ko alam kung paano ako makakatanggi sa mga gusto niya. Sa tuwing ino-open up ko ang tungkol sa pera, magdadrama si mama at isusumbat ang mga bagay na ginawa niya noon. Laging may dahilan, palaging may rason. Ano bang dapat kong gawin? Wala na ba talagang paraan para matigil ang paghingi ni mama ng higit pa sa kaya kong ibigay? Na hindi siya nasasaktan? Paano pa ba ako makakawala sa sitwasyong ako mismo ang may gawa?